160 ang per kilo ng ating hipon. So magkano isang tali ng yung okra? So 10 pesos, no? 10 pesos, no? Yung isang tali, bali 7 piraso ang laman, no? Sa mga mahilig magsigang, kumpleto po rito, no? Kahit na seafoods ang inyong bilhin, hipon, bangos o anumang klaseng isda dito sa Malabon Fish Market, panalong panalo kapag kayo ay nag-ulam ng sinigang. Kumpleto rekado ang ating mga gulay. So sa repolyo mo magkano? 50 na lang, boss. So 50 pesos po ang per kilo ng ating repolyo, no? Repolyo po, no? So ang tali ng sito po magkano? 20 lang yan, boss. So 20 pesos ang tali ng ating sitaw. So idol, magkano yung kamatis mo? So 20 pesos. Sa sibuyas 20 pesos. Yan po yung mga nakarepack na po, no? So 100 pesos po ang tulingan. So 3 piraso na po yan, no? Tapos tilapyang Batangas. Nay, magkano po yung tilapyang Batangas mo? Medyo may kamahala, 140 hanggang 130 tayo. Ayun, 140 hanggang 130, no? Ang kilo po ng ating tilapyang Batangas. So bangus, sigurado ito mataas ang presyo nito. 200 ang kilo. So 200 pesos ang kilo. Bangus dagupan po. So 220 ang per kilo ng ating lapu-lapu. Dito po sa itim ay 150, no? So ang tuna po natin ay 140. So snapper to. 60 sniper. Ayun, no? Yan po yung mga, ano, magkano kilo? 60. So 160 ang per kilo, no? So yan po yung laman, no? Nakita po natin yung laman, napakaganda, no? Ito binduan, no? So ito yun din. Magkano per kilo? 160. So 160 po yung mga per kilo, no? So para wala po tayong kaduda-duda, ito po yung kanyang hasang. Ayan po. Napakapula po ng hasang, no? Sariwang-sariwa po, ayan, no? So sariwang-sariwa po yung isdang binduan at meron din po dito. So magkano na dito? Salmon to, di ba? So 180, no, ang salmon. Dito 160. So dito sa ano mo, labahita. So 150 po ang ating labahita, no. So nay, magkano yung kabase niyo po dito? 100? Ayun, ito po 50 pesos, 100 pesos. So mayroon din pong chabeta rito, no. Yung chabeta niyo nay, magkano to? Sari ng isda, no? 50 pesos na mga tumpukan po, no? Madami na yan. May lapis, may chabetang maliliit, kapak o natawag yung banak, no? At 50 lang, kabase. madami na. Napakarami po sa halagang 50 pesos, no? Kuya, masarap sa bawang yan. Maghapon na ulam po ng isang pamilya. Boss, magkano yung tumpukan mo rito? So 100 pesos po ang tumpukan po ng asa-asa, no? So papangat na lang po natin at ready na, no? Sariwang hasa-hasa, no? Yun po yung pinakita sa atin ng ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So mura po yung hasa-hasa natin sa halagang 160 ang per kilo. So ang ating mga yellow fin tuna ay 120 ang per kilo. So magkano yung betilya mo? 180 ang kilo. So 180 ang per kilo ng ating betilya na maliliit. Meron din po malakapas, no? Yellowfin tuna 140 ang yellowfin tuna. Labahita 160 ang per kilo. So ito yung sapsap. Sapsap mo magkano? 240. Ito 260. So 240, 260 yung ating sapsap, no? Hipon. So 200. Alright, so good morning po. Tayo po ay nandito sa Malabon Tumpukan, no? So mag-update tayo ng kanilang mga paninda na tumpukan po at mga murang halaga ng presyuhan dito sa Malabon Fish Market.
So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer at welcome na welcome po kayo. So tara, let's go! Alright, so dito po ang per kilo po ng ating hipon, no? Sa halagang 260 ang per kilo, no? Kalahati pala pwede. So 260 ang per kilo ng ating hipon. So sariwang hasa-hasa, no? Sa halagang 160 ang per kilo, no? So ang bangus po natin dito, ang isang piraso ay 65 at 75 pesos. So dito po tayo sa mga bentahan naman po ng mga gulay, no? Sa ating mga bossing na magaganda rin ang mga presyo ng kanilang mga gulay, no? So magkano ang per kilo ng ating talong? 60. So 60 pesos ang per kilo ng ating talong, no? So shout out sa iyo, Lodi. Yun. So yan po yung mga panindang gulay po dito ni Nanay, no? So magkano isang tali ng yung okra? So 10 pesos, no? 10 pesos, no? Yung isang tali, bali 7 piraso ang laman, no? Sa mga mahilig magsiga, ang kumpleto po rito, no? Kahit na seafoods ang inyong bilhin, hipon, bangus o anumang klaseng isda dito sa Malabon Fish Market, panalong panalo kapag kayo ay nag-ulam ng sinigang. Kumpleto, rekado ang ating mga gulay. So sa repolyo mo magkano? Pwede na lang, boss Lando. So 50 pesos po ang per kilo ng ating repolyo, no? Repolyo po, no? So ang tali ng sito po magkano? 20 lang yan, boss. So 20 pesos ang tali ng ating sitaw. Good morning sa'yo, idol. Magkano ang mais mo? 20, idol. Isang piraso. So isang piraso, no? 20 pesos po yung isang mais. Okay na to, te. So carrot mo magkano? 45. So 80 pesos po ang per kilo ng ating carrot. So mura pa rin po ang mga presyo ng ating gulay dito sa Malabon Fish Market. Idol, salamat. Thank you. Salamat. Dito 30. 30 kalahati, 40 kalahati. Alright, so dito naman po tayo, no, sa mga presyo pa rin po ng mga gulay, no. So idol, magkano yung kamatis mo? So 20 pesos. Sa sibuyas 20 pesos. Yan po yung mga nakarepack na po, no. So sa bawang 20 pesos. So may mga tumpukan din po sa halagang. Yung tumpukan mo magkano? Ayun. Yung mga tumpukan po, no, sa halagang 10 pesos. Ayun po. Sili. Yan po yung mga tumpukan, no. So dito po, ganun din po ang mga presyo ng kanilang mga sibuyas, no. Kamatis, may mga tumpukan pa rin po, no. So magkano ang kalamansi? Ayun, 20 pesos ang kalamansi. Yan, no? Yan yung mga magandahan po dito ng kanilang mga bentahan ng gulay, no. May mga presyo na po na nakalagay. Salamat. Alright, so dito po tayo kay Nanay Noemi. Hi, good morning. Good morning po, Nanay Noemi. So meron po tayo, tulingan to, Nanay Noemi, no? So 100 pesos po ang tulingan. So 3 piraso na po yan, no?
Tapos tilapyang Batangas. Nay, magkano po yung tilapyang Batangas mo? Medyo may kamahala. 140 hanggang 130 tayo. Ayun na, 140 hanggang 130 no, ang kilo po ng ating tilapyang Batangas. So, bangus sigurado ito mataas ang presyo nito. 200 ang kilo. So, 200 pesos ang kilo. Bangus dagupan po. 200 pesos ang kilo. Araw-araw tumataas. Yan po yung presyohan ng ating mga isda dito, no? Pero sigurado naman ang lasa niya. Yung isang piraso niyan, Nanay Noemi, mahigit, no? Mga 230, 240. Ayun, yun po yung mga presyo kasi medyo malaki po, no? Nanay Noemi, marami po salamat. Thank you po. Hello. So, shoutout sa'yo, Lodi. So, yan po yung mga paninda dito, no? So, 220 ang per kilo ng ating lapu-lapu. Dito po sa itim ay 150, no? So, ang tuna po natin ay 140. So, snapper to. 60 sniper. Ayun, no? Yan po yung mga, ano, magkano kilo? So, 160 ang per kilo, no? So, yan po yung laman, no? Nakita po natin yung laman, napakaganda, no? Ito, binduan, no? So, ito, yun din. Magkano per kilo? 160. So, 160 po yung mga per kilo, no? So, para wala po tayong kaduda-duda, ito po yung kanyang hasang. Ayan po. Napakapula po ng hasang, no? Sariwang-sariwa po, ayan, no? So, sariwang-sariwa po yung isdang binduan at meron din po dito mga panindang sagisi, no? So, yan po yung mga presyo, no, sa halagang 160 ang per kilo. Idol, wala papa mo. So, magkano na dito? Salmon to, di ba? So, 180, no, ang salmon. Dito, 160. So, dito sa ano mo, labahita. So, 150 po ang ating labahita, no? Dito po, 160. Dito po ay 160. 180, no? Ang per kilo. Lapu-lapu. Ayun, no? So, 160 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no? May hipon din po tayo dito. So, 250 ang per kilo ng hipon. Tumog pa ba? Tumog pa yun para pambukas. Alright, so yan po yung mga update ng ating mga presyohan ng isda dito sa Malabon Fish Market. No? Salamat ha. Thank you. So, tumpukan ng ating mga bangus ay 100 pesos. So, yan po yung mga latag po nila, no? So, ang ating mga pusit na tumpukan ay 100 pesos. So, bangus na pandaing 100 pesos din po. At ang tumpok po ng dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo ay 100 pesos, no? So, tumpukan po ng balsagalunggong, no? Meron pong 100 pesos at 120. So, meron din po tayo dito nakikita ng mga yellowfin tuna, no? Sa halagang 80 pesos ang isang piraso. So, kabase po natin sa halagang 50 pesos na tumpukan. So, gulyasan po natin, no? Ang isang piraso ay 100 pesos. Yan po. Gulyasan 130 at 100 pesos, no? So may bangus din po tayo dito na tumpukan sa halagang 130, tatlong piraso. So ang pusit po, no? 100 pesos na tumpukan. Ay, good morning. Good morning po, Nay. So, Nay, magkano yung kabase nyo po dito? 100? Ayun, ito po 50 pesos, 100 pesos.
So, meron din pong chabeta rito, no? Yung chabeta nyo na, magkano to? Yan po yung presyo, no? So, mga tumpukan po ay 50 pesos, no? Nay, marami pong salamat. Salamat din, like ka nagpa-vlog dito. Salamat po, Nay. Salamat po. Sito po mag-vlog. Nanay! So, tumpukan po ng mga tamba na 50 pesos, no? So, ito po sari-sari ng isda, no? 50 pesos na mga tumpukan po, no? Madami na yan. May lapis, may chabetang maliliit, kapak, o natawag din banak, no? At 50 lang, kabase. madami na. Napakarami po sa halagang 50 pesos, 50 no? kuya, masarap sa bawang yan. Maghapon na ulam po ng isang pamilya. Yan po, sa halagang 50 pesos po, no? So, tumpukan po dito ng dalagang bukid ay 100 pesos. So, sa bangus po natin, no, isang piraso ay 70. Dito naman po ay 60 pesos. So, tumpok po ay 120, no? So, sa asa-asa ay 160 ang per kilo. So, may tumpukan din po. Boss, magkano yung tumpukan mo rito? So, 100 pesos po ang tumpukan po ng asa-asa, no? So, papangat na lang po natin at ready na, no? Sariwang hasa-hasa, no? Yun po yung pinakita sa atin ng ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So, mura po yung hasa-hasa natin sa halagang 160 ang per kilo. Boss, thank you ha. Salamat. So, ayan po yung mga tumpukan, no? So, gulyasan po natin dito. 80 pesos ang per kilo. So, ang ating mga yellowfin tuna ay 120 ang per kilo. So, bangus dagupan po natin, no, 160 ang per kilo, no? Ang lalaki. Good morning, Ate Pam. Shout out. Magkano yung betilya mo? 180 ang kilo. So 180 ang per kilo ng ating betilya na maliliit. Meron din po malakapas, no? Yellowfin tuna. 140 ang yellowfin tuna. Labahita. 160 ang per kilo. So ito yung sapsap. Sapsap mo magkano? 240. Ito 260. So 240, 260 yung ating sapsap, no? Hipon. So 260, sama-sama ko na lahat para kumpleto rekado. Ate Pam, hindi ka nagtinda, no? Wala mapakyan na bangos ngayon? Ikaw pala, Ate Pam, mayaman na pala talaga. Oo nga eh, si Ate Pam paupo-upo na lang, oh. So, tumpukan po dito, no, 130, no, ang bangus. So, dito po ay 120 ang isang piraso ng bangus. At sa kabila naman po ay 100 pesos, no, ang isang piraso.
lang. Alright, so sa ating pag-iikot dito sa Malabon, Tumpukan, no? So talagang mura ang kanilang mga bentahan sa halagang 50 pesos ay napakarami na, no? So makakapag-ulam na ang isang buong pamilya sa mga bentahan po dito ng seafood sa Malabon Fish Market. Alright, so sa naging sitwasyon po dito sa Malabon, Tumpukan, no? So murang-mura pa rin po ninyong mabibili ang kanilang mga bentahan ng isda, no? So talagang ang 50 pesos ay marami na at sulit na sa ating pagkain sa hapagkainan. So tayo ay mag-shout out sa ating mga kababayan, no? So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe at nag-share po ng aking mga video. Malaking tulong na rin po para kay Boss Lando Explorer. At sa mga hindi po nag-i-skip ads, ay maraming salamat po sa inyong lahat. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So enjoy and be safe po sa ating lahat. Tayo po ay mabuhay. God bless and goodbye.